Oy, shut up. Vlog pa siya. Boss, hindi ka kumukuha ng inject na ito? Galing mayaw ko, galing Lepesia. Magkano bigay? Eh, ano naman yun? Parang apat na sako. 25 kilos. Magkano bigay niya? Tatanong ko kasi wala naman akong gagawin dun, boss eh. Kumbaga, Itanungan mo siya kung magkano bigay niya. pinasalubong lang sa akin. Hindi, binigay na sa akin. Pinasalubong lang niya. O, magkano bigay mo? Lepesia. Eh, ikaw, magkano ba ano ngayon? Wala rin ako idea. Nagtatanong Wala ako rin sa'yo. nga rin ako idea sa ano ngayon. Eh na, napapanood din kita sa kanya eh. Buo ba yung ano mo, content mo nung napanood kita eh? Ha? Si Buba ba yun? Oo, yung sa Facebook. Hindi ako nag-ano nun eh. Pero kung ano mo sa akin, kung magkano ang presyo mo. Kasi nagtanong sa akin yun, nandun niya. Ay, nagsabi sa akin. Oo. Nagsabi sa akin. Magkano ano? Eh marami siyang mangga, inalok ko. Eh hindi naman niya kailangan daw. Hindi naman niya daw kailangan. Eh nakita ko yung presyo nila doon. Ang mangga nila Yabin, 20 kalahati. 40 kilo. Oo, 40 kilo. Bababa pa yun. Isa naabot yan 30 kasi puntahan. Oo. Ay, ikaw, yung isang kilo, pwede na ba yun? Ha? Pwede isang kilo, pwede na. Mababa kasi bintahan nila eh. Maganda kaya? Dadala ako ng example mamaya. Sige, dala ka mga ano, ng piraso. Patingin ako. Pero di pa yun sure sa 20 ah. Oo naman, yan. Ano natin muna sa... Kasi wala akong gagawin, pinasalubong lang sa akin doon eh. Dami naman nun. Kasi may puno rin sila rin ng mangga sa Nueva Ecija. Pagka naka-jeep sila, lumuwas dito. Pagka mahal na araw sila. Sabi ko, wala naman kami gagawin dyan. Kasi sila, sawa na rin sa mangga ron. O, patingin ako pag magustuhan ko yung phone ko. Kahit sa... Tawaran mo na yung sa 20. Ha? Kahit tawaran mo na sa 20. Kaya nga, tatawaran natin. Siyempre, tignan ko muna. Mamaya, maliliit. Mahirap ibinta pag maliliit. Alam ko naman yan. Mga maliliit, yung parang ganito lang. Parang bulwi. Mahirap yun. Mahirap ibinta yun. Sige, yeah. Sige, sige. Pero ang ganda ng mangga nila kasi, dul ano eh. Patilaw-dilaw na ano. Pero Maniba. ang maniba ganun. Solid eh. Sa patingin ako, pag makita ko naman maganda. Sige. Basta wag lang maliliit. Pag maliliit, mahirap ibinta Minsan eh. kasi nandun ka dul, di ba? Sa kanto. Hindi na ako naglalagay doon. Dito lang ako. Dito lang lang. Sige, dul. Thank you, dul. Ha? Ay, sangkay, Matthew. Patingin ako sample ah. Mami, shout out. Sangkay Matthew, shout out. Hi kuya. Oy, shout out. Sino dun? Yana Rambola. Shout out sa'yo. Sir Jaime, shout out. Hard work and dedication. Mark Joe. Timbu. Salamat. Sir Jaime, good morning po. Sabi ni Maria Picalat. Hoy, salamat. Sagot ko na, Sir Jaime. Lilinis na kayo ng ano. Salamat Sir Remy Vera sa ano, pakulay. May magtingin ka nga main ng ano, ng
yung tripod na ano, medyo mababa lang. Wow, green. Salamat Sir Raimi. Sabi ni Sangkay Matthew. Sangkay Matthew, thank you. Yun o. 50. Linilinis natin kasi mga korem, ano eh. Thank you po, Sir Jaime. Sabi ni Maria Queen. Bakit sinira na ba yung tripod mo? Hindi, kay Kuya, kay Kuya Elmer, nagpa-order. Nagpa-order siya ng tripod. Mumurahin lang daw. Hindi akin, kay Kuya Elmer. Mamaya bibigay ko sa iyo yung address. Doon na raw ang bayad. Bigay siya ng address kung saan ipapadeliver. Sa akin, alaga ko yung tripod. 15 viewers, thank you so much guys. Please subscribe and please like and subscribe my YouTube channel guys. Tayo. Pakainit pa. Tumalasing kamas. Sana pa tumahal na araw kami mga kabawi-bawi sa bintahan. Tumal ngayon ang singkamas guys. Thumbs up boys. Thank you Kuya Ori Vlog. Salamat. Dito na si Kuya Ori Vlog, si Sangkay Matthew, Sir Jaime Vera. Sir Jaime, Sir Ray, thank you. Sabi ni Maria Ray. Matthew, thank you. Okay, Matthew, maraming salamat. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Kuya Ray from Sangkay Matthew. Sangkay Matthew, wala kang pasok ngayon. Out, nag-uwi ka na ba? Umuwi ka na? Umuwi ka na ba? Umuwi na? Ay, salamat. Nandagdagan ng aking review. Sir Jaime, thank you po. Dagdagan yun din yung aking revenue ngayon. Tapos na ang work ko ngayon. Ayos. Pahinga muna pala ngayon. Yeah, after siya. Wag siya. Mega love shout out everyone from Sir Jaime Vera. Paubos na paninda mo ko. Marami pa po. Kuya Rick, marami pa akong paninda. Ito, nasa likod ko. Yan. Yan. Pakarami yan. Gusto pa. Oy, salamat ulit sa another blessing. Sir Jaime, thank you. Oh, thank you. Madadagdagan natin ang video. Pang ano ko yan, pang ipon ko yan yung sinasahod ko sa YouTube na ngayon. Hindi na natin ginagalaw yan. Ano na yan, tinatambay natin pag sumahod tayo ulit. Kasi almost 1 month tayo hindi pa nakasahod. Pag sumahod tayo ulit, nasa ko lang natin yan. Wow! God bless you, Kuya Jaime. Thank you, Sir Jaime. Maraming salamat. Okay. Pushy. Ate Brenda, hello. Salamat po. Nakasahod na ito si Kuya Elmer ba? Kuya Ate Brenda. Kasi papabili ng tripod. Daming karga. Daming karga.
Opo, nakasahod na. Very nice. Bigala shout at Brenda, sabi ni Kuya Ray Vlog. Hello, P. Tinatanggal ko yung dulo, matutulis ito. Kasi para maano, para naman maganda tignan. Dinaan niya yun yung kahapon yung ni project yung sahod niya. Very nice. Congrats, nakasahod pala si Elmer Rugay. Thank you. May sahod na pala si Kuya Elmer Rugay. Tama lang yan, Kuya Elmer. Dandahanin mo lang pag gamit ang iyong sahod kay alam mo naman. Unahin niyang ano, makapagtabi. At paano mag-ubos bayaya. Mapro yung karate. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Back to sleep na ako, Mark. Bye-bye everyone. Sige, Sir Raimi, ingat po. Okay. Good night, Sir Raimi. Maraming salamat po. Ingat po kayo lagi. Natin yan sa ano. Ingat, Sir Raimi. Ingat po. Salamat sa marami. Ingat po lagi. Ingat. Bye-bye, Sir Jaime. Good night po, sabi ni Maria Picalas. Kagabi ba't nag-end ka agad? Nag-loading yung ano ko eh. Yung nag-loading kasi yung aking live ko kagabi. Ate Brenda. I have a good night. I have a good night. Po, Kois Jaime. Sabi ni Project, nag-end ka na. Nakapli lang ako nun. Salamat. Pumasok si Tol Project ngayon. Kaya pala. Upo na gano'n, nag-loading. Kaya, ay, pasaway siya. Nag-loading kasi pagpasok ni Sagani, loading ang aking live. Kaya inin ko na. Pagkano singkamas mo dyan, Koy? 50 po. Yan. 50 po ang isang tali. Kuya Ray Vlog. Nakayos ko nga kayo para makakit ba yung customer para mapabilis. Pag di mo inaayos ang paninda mo, wala. Nadandaanan ka lang para kang estatwa na nakatayo lang. Pero pag libre, tunggap agad mga yan.
Sabihin ko yung aking isa kuya. Mega shoutout sa lahat na andito, sabi ni Pasaway. Yo, si Sagani, ano, Sagani kasi may dahilan nun eh. Pumasok lang siya na wala ako ng signal. Tay Alex, shout out. Oy, Kuya Sani, nandiyan na pala si Kuya Sani. Si Kuya Sani, na-hyped sa live niya. Paano, may dumadaan mga ano. Masungit talaga yan si Kuya Sani. Pero mabait sa amin yan. Masungit yan sa iba. Ha, Koy Sani. Gusto mo ng singkamas? Oo nga, baka gusto nyo. Megalo shoutout Tay Alex. Kuya Ray, megalo shoutout sabi ni Tay Alex. Thumbs up down sabi ni Kuya Sani. Bulahin mo mukha mo. Bulahin mo mukha mo. Mabait yan si Kuya Sani, Sen. Oo. Sa sobrang bait yan ni Kuya Sani, Sen. Tinan mo. Bibigay yan ng leche plan. Oo. Mabait yan si Kuya Sani. Mabait yan. Ay! Sobrang bait ng Kuya Sani ko. Wala katulad yan. Kuya ko Sani ko. Mabait. Sunny Sen, Miguel shoutout. Maria P, Miguel shoutout sabi ni Kuya Sunny Sen. Kuya Alex, Miguel shoutout po sabi ni Kuya Sunny. Ay, sa laban sa viewers natin dyan. Aray. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Sa dami mo na. Linis lang tayo. Gusto pa na minatamis. Oo, ito, leche. Visit ka. O, order pala ako Kuya Sani sa ano pag umuwi kami ng ano, ng Kalanamay. Order kami leche plan. Huwag yung leche plan, ha? Hindi leche. Manay Brenda, Miguel shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Sir Jaime Vera, Miguel shout out, sabi ni Kuya Sunny Sen. Palipat si Kuya Sunny Sen sa akin. Kanina si Kuya Ray Vlog, palipat din sa akin. Swerte natin sa mga ano natin, mababait na super chatter. Sobra. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat. Maria P, Miguel shout out, sabi ni Tay Alex. 105 na, mataas na ang gasolina. Lintik na gobyerno na yan. Ay, tayo magagawa, ganun talaga. Hindi porket tumaas ang gasolina, tataas din yung paninda mo. Umayos ka, tandaan lang yan. Huwag kang aray. Alam mo, logi ka dyan sa 100 ha. Siyempre, kailangan mo i-deliver yan. Alang naman kami pupunta dyan. Kaya nga ako, di ako yan o. 50 lang to. Ayos natin. Para pugi. Maglaba lang ako, i-play ko lang to. Sige lang po. Ate Brenda, no problem. Don't worry. Hinahin ang ginagawa. Ako, parang ano lang to. Habang nagtitinda. Habang naglalay. Yan. Nagtatali. Habang walang ulit. Benta ko na ang motor ko. Mag-bike na lang ako. Sige, benta mo sa akin 10,000. Kunin ko. Ayun na, kahit di ako marunong motor. Hoy, wala nang libre now at hindi na mag-shipping fee. Oh? Ayos ah. Wala nga libre, babayaran ko nga ng ano.
Bayaran ko may 100, di ba? 100 yun, di ba? Mahal ka. Ibenta mo motor mo. Kaya sana para maipambili kang gasolina. Tama nga naman, sabi ko. Talino mo talaga, Mike. Baka mamain ko yan. Hello po, Tay Alex. Talino ni Mike. Shout out Mark. Ay, Tita Mami. Wow. Kamusta? Welcome mo sa Timbong Kuya at Tita Mami. Salamat sa pagsali sa GC natin. Sa GC natin pala. 10,000 mo. Mukha mo. Aga kong motor ko. Ano? Kung motor ko. Oy, akala ng iba. Bago pa. Alaga ko ang motor ko. Alaga. Kung ano naman, kung alaga. Sabi mo, ibibenta mo. Magbabay ka na lang. Binibili ko na nga 10, ayaw mo. Tita Mami, Miguel Ocharo, sabi ni Kuya Sunny Sen. Kay Alex, maraming salamat. Sunny Sen, hello again. Sabi ni Yankee. Pau. Lagay na naman niya, no, Jun yung kanyang ano. May galaw siya, Junkie, sabi ni Kuya Ray Vlog. Meet Mika, hello. Meet Mika, thank you so much. 70k bilhin ko. 70 bilhin mo. 70? Sige, 20 muna ipauna ko. Ang 50, hulog-hulog na lang. 20 muna. 20 pesos. Hello everyone, sabi ni Meet Mika. Sabi pa naman. Nalagyan naman ako nito. Matanong ako ng tama. May galaw, share out. Meet Mika. Wala tayo ba ng vitamin B complex mga. Ate Yankee Mil, hello. Kuya Rave, hello again. It's Mika. AJ Rivera, shout out. Princess, Randy, Edna, Manilyn, Cherry, Marini, Raylin, Jonan, me, Jers Rail. Shout out sa inyo lahat, mga binanggit. Hawak ko ang beat, hawak ko ang beat.
Kuya Ray, hello again. What? It's Mega. Tay Alex, thank you. Salamat sa 11 viewers. Ito na yun. Tamang linis. Nakakamati na naman kahit na lang. Wala na makaraman. No? Tama ba yun? Kaysa magtanong ako. Kaya. Kung magtanong. Dalawa pa kayo niyan. Kano bang kamanis niya? Paano? Oh, yun. 90 lang palang po yun. Tapos yung tahan. Kano dito sa atin? Alin dyan? Ten. Ha? Ampo. Pati sila mas magtuman. Ayan. Ano? Siya. Kaya? Ha? Si Brenda, salamat. Bes, salamat. 500 isang tao. Magkano ang 50 po? Sir, ano? Ay Alex. 50 isang ganito. Isang tali. Ayaw mo? Hi guys. Drive Brenda, okay ka na. Welcome to my vlog. Welcome to the channel. Yakol siya. Mata, Ilan? dalawa, tag-isa kami. Libre niya. Lager yan. Di ba? Umabot kahapon yung views mo. 2.7. Dalawa. Oh, Yakol. Gusto mo? Tatanong ko lang, gusto mo? Ano, siya lang pinagbayad. Yakol, gusto mo? Babae, ang bilis. Ayaw, isa pa. Sino yan? Ito yan. Oh, yan. Ah. Ikaw, bitay. Yeah, go. Salamat sa inyo, Nidoy, Jerry, Perming pag-suportahan. Okay, galit siya, Natanong si Galicia, kanino ba siya? Sabi ko, hindi ko alam. Sabi ba mga gatan? Sabi ko, kunin mo na, tayo na lang. Ano ba sa bata ko lang?
tayo to. Uy, pero to. Bigay mo yan. Ako na, pero ako. Ayun na. Ano magbubuhat? Ay na, buhatin ko na lang. Pag nag-asawa na kayo, hindi mo na pagbubuhatin. Hindi ka na magbubuhat. Wala ka lang forma. Sige. Winland? Saan yun? Ha? Saan yun? Saan ba? Winland? Kaya gubat sa dad. Oh yan, gubat sigat. Malapit lang yan. Tara, Siyempre may... sa Lunes. Palag na. Yung Lunes? Oo. Ano pa lang yun? Magmamahal na araw wag sa maliligo. Ay, sorry. Katapos na mahal na araw sa maliligo. Naalala ko doon naman kasi naliligo sila pag mahal ng araw. Kaya sa mundo yun. Oo, delikado yun. Kwenta lang po. Ito. Oh. Dagan ko na. Come, come. Ayaw po, oh. Paldo ka dito, oh. Sambuong tali. Kinakausap din sa ito. Oh. Hindi naman yung kausap ko. Hindi kaya delikado mo yan. Friendly. Ito lang man ang delikado. Nakamu yan, mga ka para kang aso. Basi mo na yung ulo mo. 50 ang tali niyan, Tatay Alex, sabi ni Pe. O, ganito, Tatay Alex. Talagang pag makakatanggap nito, solve na solve. Hindi kaya ng isang tao makaubos ng ganito. Ayaw. Ayaw. Di, ah, Ay, nabalatan natin yung busing ko. Oh, magkano? paano pag hindi? Oh, sige, magkano? Oh, sandaan. Magkano? Sige. Okay. Balatan mo lahat. Pagtog. Busing ko. Oh, Gawa mo pa ako ng trabaho. diba? Walang pinto, wala namang winta. Ano? Puro ka forma. Puro kaliban. Libag talaga ito. Malibag. Malibag dito. Nasa na yung bata mo, Mike? Di mo magtitinda eh? Naasar mo daw eh. Ha? Testing ka basta eh. Ayaw mo. Tapong ko. Papapatay ko kay Kuya tatlong bandel. Banglo. Itong bandel na may rin. Tulanan ba ng talong niyo kung may butas? Di siya putaas, itaw. Paano di malulusaw? Pinainitan mo. Parang sabi kay Noli, itaw. Aasarin mo na naman kasi sa Cedric, sabi ni Maria po. Ano? Papuntay mo na! Magtitinda rito yun. Ubus ang benta. Wala. Ubus ang tinda, wala benta. Benta, walang ano? Ubus ang tinda, wala benta. Busog pa. Putang ina, busog pa si Marlo ha. Dahil ka. Sige na. Hoy, Chanak, shout out. Host, ipamigay na yan. Sana all. Papuntay mo na, Bart. Pamigay. Bart. Ano yun? Marlo. Kung papuntahin nyo dito, kayo mamaya na. Aasarin mo lang yan. Sa linggo, Sabado, magtitinda na yan. Tindahin ko sa kare. Hindi fitness to dito yun, sa labas yun. Labas nga yun. Yung problema nun mamaya. Kung may huli, andun na magtambay yun sa dulo. Tapos pagdating mo doon, di nabawasan yung paninda. Ano last year?
Yung tao na to. Hataw-hataw na ko rito. Siya nandun pala sa may pure gold, sa may dulo. Nakaupo lang. Anong nangyayari sa iyo? May huli. Bakit pumasok ka ron? Dami tao ron. Wala ka man lang benta. Pag dating dito magkano lang benta? 300. Aray ko, Marco, o Marlo. Ang sarap mo kutusan. Kapre, hello. Mahal sa amin yan. Mas bati hindi kinakain yan. Ang lalaki pa naman. Dito marami matao rito. Kaya Alex sa mga Anong binta natin? Singkamas, tiyanak. Singkamas, tiyanak. Megalaw shoutout, Maria P, tiyanak. Sabi ni Tatay Kuya Ray, vlog. Maria P, hello friend. Sabi ni tiyanak. Oh, bait ah. Eljon Luco, shoutout tol. Megalaw shoutout, Eljon Luco. Dito, Tay Alex, talagang basta mayroon silang may tawag nito. May bagoong. Ninong Eric, mano po, cash out po. Sabi ni Tol, Eljun. Tol Eljun, maraming salamat. 11 viewers. Oo nga, si Alex. Sa Brenda, thank you. Gusto ko singkamas para gagaling ako manghimas sa kabit ko. Ulo. Puro kakabit. Kaya kabiti ka siguro. Tiyanak. Kasi mahilig ka sa kabit. Yung. Saan? Ano na tayo? Comment na lang. Kasi dyan lang sa Almar. May jets ka na lang. Judge Island? Ano? Mark? Palag? Oo, basta. Sige lang. Ayan lang daw. Almar lang. Tapos gin ka na lang. Oo, bako or Cavite. Naka-live ka pala? Ay, hindi, Grace. Wala. Hindi ako nag-live, Grace. Nakita mo ba? Nakita mo ba, Grace, na nag-live ako? Tiyanak, sabi ni Yankee, Tita Mami. Talaga to si Tiyanak, mahilig ko sa Cavite. Bako or Cavite kasi to eh. Mahilig sa to eh. Hindi naman nagpapakita ng mukha. Sila yung kaibigan namin na famous eh. Famous kasi di nagpapakita. Iba namin nakita yung mukha niyan. Tiyanak. Ay, daming viewers ah. Down. Sa MGFB. Naka-live si Mabel. Regalo shout out. Ay, great. Krasya, good morning. Sabi ni Tita. Ingay mo naman, visit ka. Hindi siya naka-live. Mary Grace, guni-guni mo lang yan. Sabi ni Alex. So, kala ko hindi ka magla-live. Sabi mo lang yun. Doon siguro yan si Ate Grace kay Marvin. Naka-live ba si Marvin? Ewan ko sa'yo, Tiyanak. Tiyanak, alam na. Yan si Grace. Si Ate Grace. Wala ako kay Marvin pe. Saan ka ba galing? Kanina pa ako naka-live, isang oras na mag-aula po pala ako isang. Pinaliparan na nga ako ng $100 dito sa live call. Hindi mo nakita. Ano? Grace, naunahan ko na naman sa review. Huwag ka dyan, kaya nakahubad ka ba? Nakawad na kayo. Ibali mamupal kayo dyan, basta huwag na kayo nakahubad. Huwag lang dirty fingers. Dirty white. Saan daw, pre, boss manager, saan tayo manager? Wala mga pera tao ngayon. Ay, ito na pala. Basta yung dagdag, sabi mo yung dagdag. Ito. Sino, vlogger yan, te. Hi mo na kayo. Ay, kayo. What's up, guys? Mga kabingbang. Dinagdagan do, pero hawak na yung kanina pa. Hindi. Nadadagan ko ba? Relax ka lang. I don't know. Hi! Shut down. Shut down.
Boss Jerry. Yan ang vlogger ko. Oh, yun. Yun, gusto ko sa'yo marinig. Hindi ka sinungaling. Kontra. Mga po, daming dagdag ko. Oh. Kwenta lang yan, guys. Dahon dagdag ka, makakabal. Oo naman. Ito nga, hindi ka makakain. Tinan mo yung mukha mo. Lubak-lubak road. Sa mga kawaray, sa mga gustong makakamit ang aming kaibigan dito na si Cedric. Pag pumunta kayo sa Dumalay, ang tatandaan nyo yung mukha niyan. Pag nakita nyo yung mukha na marami ng butas-butas, yun na yun, si Cedric. Lumayas. Ayaw, di niya matanggap yung mukha niya kasi butas-butas para yung talong niya. Butas-butas. Paano? Yung mukha niya, butas-butas. Butas-butas din yung talong. Hindi patay ang CP mo, Mary Grace. Tulog ka na naman sa live mo. Malamang, Kuya Ray Vlog. Ate Grace, akala ko kung anong pinatay. Alingog kag Cedric. Siguro sa Sir Joseph. Ano si shout out saan ka, ubos na singkamas mo dyan. Marami pa. Grace, parang pinya pala yung singkamas. Pinya? Pinya. Ano yun? Pinya, uy. Para lang. Para lang. Yan o, ang loob. White. Sarap dito guys. Kay Alex, sabi ni B-Boy. Regular sarap B-Boy TV, sabi ni Kuya Ray. B-Boy, boom, from Tatay Alex. Sarap. Asa na si Tiyanak? Nawala na si Tiyanak. Tiyanak, pasaway ito eh. Ang babae na naman yun si Tiyanak. Sabi nga, ayoko dito, walang walang babae. Puro barako nandito, kaya umalis si Tiyanak. Kaya nawala. Ay, 12 viewers, thank you. Kuya Ray, vlog, shout out. Isang oras na ako magla-live. Kain tayo ng daing. Sarap agoy. Sige lang. Agoy, kumain ka lang. Hawak ko ang beat. Hawak ko ang beat. Masarap to ito, maliliit. Isang para sa inigal. Masarap to. May asin. Kaso madumi pa lang kamay ko. Dirt. My hands is very dirty. Ito naka-live si Marvin. Kumakanta, sabi ko. Pa-request ng Christian song. Sabi niya, ginagawa mo naman akong pastor. Hindi ba siya pastor? Sabihin mo sa kanya, naka-live si Tol Mark. Kaya mamaya na siya papasokin, pastor. Oh, Pastor Marvin. Yan ang aming pastor sa Timbum. Joy Jerry, sabi niya sa mami. Oh, parang ano lang oh. Yan oh. Matubig. Kwenta lang. Ayoko! Hello, sa upo. Oh, ha? Kain kayo. Kita mami, shout out. Ate Gwen, sabi ni Project.
Malakas makatinik yung daing sangkay. Hinay-hinay ni Joseph. Hayaan mo siya, Joseph. Hindi naman tayo matitinik. Salamat kay Jerry sa laging pagsuporta sa Yankee. Kuya Ray, sabi ko pwede 25 na lang. Yung alasing kamas? Oo. Tawad ka na kay Barat ka man. Bunlis daing ni B-Boy. Timo, natama. Tawa si Gris, oh. Tumawad pa, hingin na lang. Takaw. Uy. Yan lang ako kumain. Joseph. Yakang-yakan ni B-Boy. Yung mga tinik-tinik. Gracia, hingin na lang. Kuya Pogi, sabi ni Grace. Sana puntahan mo. Magbibigay yan si Mark. Oo, pumunta kayo. Walang bayad dyan. Pogi mo mukha mo. Suplado talaga. Napakasungit mo talaga, senior ka. Huwag ka na nga pinupuri na pogi. Ayan. Kanina nga. Kasungit ka pa. Pag sinabihan ka pangit, galit ka. Saan ka ba dapat lulugar? Hello po, Yankee, sabi ni Tatay Alex. Kuya Pogi, sabi ni Mary Grace. May dalaw ako. May dalaw ko ba? Oo, sige. Sabi mo eh. Joseph, salamat sangkay. Hawak ko ang beat. Well, viewers at 17 thumbs up. Matamas talaga pag maliliit ganito. Sabi nila mahirap daw magbalat, hindi naman. Mahirap magbalat pag tamas. 50 lang po. Ha? 50. Oo. Bili na. Sarap. Lolo kong bagoong. Talaga pagpunta namin kay nanay, dala ko nito. Magkano kami bagoong. Yung tipong magiinom ka ng tipong magiinom ka ng Alfonso, tapos may sisir, tapos may pulutan, tapos ito, pulutan mo rin yung singkamas. Ay, kasarap. Ang mahirap, yung iwan ka ng taong mahal. Oh, humugot ang loko. Pag mahirap, sabi niya Warren Uptake. Sarap yan, pulutan. Oo, tol. Sarap pulutan talaga. Lalo pag Alfonso. Umuhugot yung isa dyan ng senior. Si Brenda, maraming salamat po. Dami nagtataka sa atin. Bakit nagsasalita? Inilam, naglalib ako. Salamat sa 12 viewers at 17 thumbs up. Shout out! Yeah! O, di ba? Tumatawa rin si ate.
Mark, nananaginip lang ako sa mga sinasabi mo. Masarap yun. Malamang. Tita Mami. Masarap talaga yun. Tapos may Alfonso ka na. Kunwari, nagtatagay siya. Alfonso share. Oh, sa'yo na. Kuya Sani. Mas pulutan. Singkamas. Oh, karasa. Umuhugot yung senyor. Oo, Sangkay Grace. Umuhugot ang senyor. Agoy. Tapos may pulutan na inihaw na ambakol or bangus. Purot mo tapos karasa. Oy. 18 thumbs up, operator, shout out. Sos, basta halak talaga. Suggest na ang aking fake. Grace. Sinasama mo pa ako sa mga tagay, hindi ako duminom. Makauwi lang ako. Oo, pag nakauwi ka, Tita Mami. Libre kita singkamas, Tita Mami, pag pumunta ka rito. Kwenta lang po. Yun o, di ba? 50 punong-puno. Paldo! Bagoong lang, kalatapat niyan, madam. May bagoong ka, pang magbigay ka, madam. Sige nga po. Masarap yung bagoong na maganda, masarap magluto, ano? Pag hindi masarap, wala, pangit. Thank you. Maria Pe. Para puhunan awit. Singkamas plus Alfonso, let's go na. Sabi ni Kuya Ray Vlog. Magaling ka, Sangkay. Saan? Saan ako magaling? Lahat naman ng bagay magaling ako eh. Miss Ugay, para sa iyo yun hugot. Kay Ugay pala yun. So, sige Sani. Sani pa. Di uminom, nainom. Oo, totoo. Tita Yankee. Si Kuya Sani, hindi uminom, hindi ako nawalan. Sabi ni Grace. Kahit walang singkamas, basta kapag banding lang ang timbong, sagot ko na ang Yan ang gusto kong marinig kay Tita Mami. Ay, Tita Mami, oo. Sige, let's go! Malapit lang ating kinumusta pala tayo ng ating Idol Japper Sniper kasi pumasok ako sa live niya kahapon. Sabi ko shout out Dol. Tapos sinatot, oy Mario Waray TV, Team Boom. Kumusta ang Team Boom niyo yan? Team Boom niyo diyan. Sabi ko okay naman po. Kinakamusta tayo ni Idol Jeff kasi ang Team Boom kasi baguhan lang sa Subword. Pero matagal na kami mga ni Idol. Pero yung grupo namin baguhan lang sa Subword. Naka-live si Mabel, andon si Will. Maritis ka talaga, Tiyanak. Tama ka, Tita Mami. Bawal na ang bagoong dito sa lugar namin. Kaya inis eh. Wala nang mabiling bagoong dito. Bawal dyan sa sa lugar Yari. Sang lugar po kayo, Kuya Ray? Tita Mami, padala mo na sa akin pambili. Sabi ni Kuya Saniset. Boom. Boss Edo Manzano, shout out. Magandang hapon, magandang umaga. Makauwi lang ako, sabi ni Yankee. Kinig lang ako, Sangkay. Bakit? Kanina dut-dut ka rin dut-dut. Inaasar ka lang ni Tiyanak. Kinig tapos doon ka sa kabila. Ayos ka. Dito ka na, wag ka na pumunta doon. Nasasaktan ka lang. Sasaktan ka lang. Joke lang. Wag ka na pumunta ron. Dito ka lang para hindi ka ma-hurts. Nag-live ba? What time? Nakita ko live niya. Nahiya ako pumasok. Boss Andrew, guwapo, shout out. Hoy, Boss Andrew, shout out sa iyo. Good morning. San Francisco ka? San Francisco, California. Tiga diyan pala kayo. Kaya iduhay, sabi ni Mary Grace. Ano na? Boss Andrew, ano na nga ni? Ano ba yun? May galaw shoutout, Boss Andrew, sabi ni Kuya Ray Vlog.
Boss Idol. Trot trot. Oh. Tororot trot, tororot trot trot. Parang buntarat-tarat ah. Hindi ako pupunta din doon sa isa. Ah, di ka ba pupunta doon? Mabuti. Ano yun? Boss Andrew, ano yun? Let's do the papaya. Pinagpipilitan ni Tiyanak na naka-live yung isa. Sabi ni Mayra Gis. Naasar ka lang. Yes, Agot at Sidro, shout out. Miss Agot, shout out. Andrew, ina. Mahirap maging pugi. Ate Brenda, salamat po. Oy, Miracle, kumusta na? May tao sa likod. Yes. Si Ate Pia yan. Miracle, Miguel shout out. Sabi ni Kuya Sunny. Ate Brenda, sabi ni Ate Mary Grace. Miss Agot ay Isidro, hi, hello, maraming salamat po sa pagbisita. Pag nagmahal ka ng lubos. Nabusog ako dun sa isang ano, malit lang. Okay lang, dito na ako sa Dubai. Uy, congrats, ano ka na pala, nakaalis ka na pala. Kailan ka pa nakapunta ng Dubai? Miracle. Miracle yun, sakal. Sakal. Grace, sabi ni At Brenda. Di rakal yun, sakal. May sakal. Ingat ka dyan. Nung 24 pa, 24 pa. Yung ngayon lang, 24. March 24. Miracle, musta ka na dyan? Sabi ni Yankee. Ingat ka dyan sa Dubai, ah. Ito na. Wow! Bagong ligo! Tanis! Ano naman to? Ano ba gagawin ko dito? Wala naman. Magaligo ka naman? Wow! Mas na ang batok! Ay! Patakin mo guys! Wow! Salamat kay Mamain. Pinadalahan ako ng ano. Maligo na si Marmon. Magilod. Electric fan sa ligo. Magilod hindi. O, syempre, nabawasan. Mag-Holy Week na, oo nga, mag-Holy Week na nga. Kaya swimming na ayos makapagbabae na. Titol EDR niyan. Sabi ni Kuya Sanisen. Sanisen, dinadala mo pa yung tao sa lokohan ha. Lapit na, sabi ni Agot Isidro. Oo, sabi ni Mark Anthony Fernandez. Mga artista ba? Saan ka banda sa Dubai? Dati ako Jumaira. Sani, tawa man. Mang babae, kahit ilan pa. Kuya Sani, basta pag uwi ko. Sa akin pa rin siya. Ay! Yun banat ni Miracle. Sana all. Sana all. Yes, mamaya. Tanghalian na. Oo nga, Mark Anthony. Hahaha. Sana all. Ganyan isip. Totoo ba yung isip mo yan? Miracle? Batang masiba. Lagay mo yan dito. Lagi na doon, man. Mamaya ka pa pagkain pag alis ni Mike. Ay, uwi na ba? Jollibee. Wala kayo pa, no? Nakita mo parang Oo, kahit Tara, umuwi ka muna doon. Mamaya na lang. Suntungan ngayon. Tawagan ko na sa... batang masiba. Ngayon, nabunin mo ito suntungan, ano? Sige. Suntungan. Suntukan. Sige, Hawakan mo lang din sa ganyan, Ayan na. Paano kung maligaya na siya sa iba? Papayag ka. Umuwi ka na, Mar! Pinapauwi ka na, Pi. Naasar ka lang na si Cedric. Baliw yan, eh. Bakit dito pinuwi? Miss Gladys Reyes, shout out. Ayun. Mark Anthony, Miguel Sharao, sabi ni Kuya Sunny. Paano kung maligaya na siya sa iba? Papayag ka ba? Sabi ni Yankee. Sa John Mera. Din ako pero hindi ko alam kung saan. Sabi ni Miracle, yun lang. Pauwi mo na yan si Marman. O, pinawi ko na. Gladys Reyes, Miguel Sharao, Dan Mark.
Thank you, Miss Brothers Ria. May jacket ka na. Salamat po. Mega love shout out. Sabi ni Kuya Ray. Miss Gladys Reyes, sabi ni Kuya Ray. Okay lang nun. Unang alis ko nga. Asawa ko asawa ng iba. Binigay ko. Okay lang. Okay lang yun. Okay lang ba yun? 1, 2, 3. Ang Jumara. Ako, Jumari. Sa school. Miracle di wow. Hindi maniwala si Kuya Sanis. Parang mainit lang. Kumagana pala. Detect pan. Parang ano lang. Parang exhaust pan. Sir Rico Rosales, Jericho Rosales. Salamat po. Trabaho muna, sabi ni Jericho Rosales. Sige po, ingat po. Oy, nako, never akong magpapaka-stress sa mga lalaki walang kwenta. Agay! Aray ko! Yari kayo, nagalit na ang miracle. Kuya Sani kasi open kasi ng topic na hindi naman natin. Yun naman yun ang pinag-uusapan. Pasaway ka pa naman Kuya Sani. High blood tuloy si Miracle. Miracle, si Kuya Sani lang yun. Diyan muna kayo, work muna ako. Sige, Miracle, ingat-ingat. Salamat sa pag-lamsak at pagpasok sa live. Ingat lagi. Thank you so much. Ingat sa work, ingat sa work. Feeling ko daw naka-jacket. Tino Guevara, shout out. Hello!
Mega Sarah Dino Guevara, sabi ni Kuya Ray Vlog. Bigyan kita ng jacket, Sardino. Si Gobi. Saan ba yun? Magawa na. Ano magawa niyan? Hanggang anong oras ka diyan nagpunta Jan Koy Smart? Ano po? Minsan nauwi ako 7:30 ng gabi. Depende kung anong oras maubos. O kung di man makaubos, nauwi na ako mga 7:30. Minsan alas 7. Wala tayong sa oras. Basta kung kailan tayo gustong umuwi. Kuya Ray Vlog, uwi po ako. Maghapon din pala hanggang gabi. Opo. Pag napunta ako dito umaga, pag wala akong kapalitan, hindi ako nauwi. Dire-diretso hanggang gabi. Pero nandito si Marlo, mamaya uwi rin ako. Mga 2 oras ako sa bahay. Balik agad ako doon. Tulog. Dati nung wala si Marlo dito, hindi ako nauwi. Dire-diretso pagpunta ko. Maghapon. Ang ganda lang dito kasi wala magmamando sa atin. Kundi sarili natin. Paldo! Ang dami oh. Oh. Ayos. Kwenta. Kumain ka na doy. Kanina, almusal. Kumaya, tanghalian. Kain. Oh. Apple mango pala to. Apple Mingo? Malalaki? Tingin? Hindi naman malalaki, sakto lang. Sarap ba?
Ilang kilo yan? Ha? 40 kilo yan? Ayaw mo? Okay. Kami na biyasa. Wala nga yan. Wala. Ang daming ko kasi magandang video. Pagyan natin. Kaya lang bayaran mo na lang, wala nga talagang gagawin din. Kasi nga, anong tayo na talaga sa akin ng... At kung sayang alam, hindi ka pinamili ko sa kapitbahay. So, kasi ako pagbilang. Ay, sabon. Hindi ako nakilala.
palang dyan, pero Wala pa ata 40 yan eh. May 40 bang ganyan? Yan, isang ganyan kalaki? Wala pa. Wala pa, di ba? Kasi ang 50 kilos yung malaki eh. Pakitid lang yung sako na yan. Pakitid. oo nga po, pero siyempre mangga eh. Ate, Bakit? Yung 1 kilo ba ng bulak sa 1 kilo ng bakal, hindi magkaparehas? Napakaralan pa oh. Parehas tayo 1 kilo yan. Hindi ko rin sigurado yung ano eh, pinagkiluan ko eh. Kaya sabi ko kahit doon, para lang siya. Yun ang maganda dyan. hindi na pwede sa yung drama. Right ka ba? Ilang kilo ba yan? Tibangan mo? 30 lang po. Ay, hindi pwede. Kailangan timbangan mo 40-50. Hatiin mo na sako, daming sako. Yan nakasalamin tayo. Hindi alam. Kasi kaya mo. Hatiin mo muna. Meron mo kasi yun. Nag-PJ ang sa mga nito. Lumalang yun. Yung doon na natin Baka wala pa ang 30 yan eh. meron lumagpas. Ay, 30. Nagtano yung ano eh. Bakit? Hawak na natin mamaya. Sa Hatiin mo muna bago mo timbangin. Kaya timbangan ng bigasan dyan, 100 kilo. pero, totoo yan. Pwede, hindi umabot ang 40 yan. Meron po. Meron nga ba? Meron yan. Sarapan. Sarapan yan yun. Kasi ginilo ko na yun eh. Kaso nga lang, sa junk shop, dumaan lang ako sa tropang junk shop. Ginilo ko. 450, kunin mo na yan. Ilan? Para di tayo nun. Sa junk shop ilang Yeah, kilo? may kasama shout out. Oh, siya, ayaw mo patawan ng idol yo. Ayaw mo patawan ng idol yo. Ayaw ko rin kasi yung may tinda sana. Ako kung ano, kung hindi mo ko ano. So, 450. Parang panggas mo na ako, mahal na lang ng gas. Magkano lang dito yan? Pang 20 kilo lang. Music ka na lang. Galing ya. Okay, sa lubong na kami.
Di ba sana ko kunin? Ayan. Indian mango yan. Oo, basta mga bilog. Kahit 20 pa yan. Pero pag ganyan kasi, dapat matulis. Meron pa. Hindi ako pa nga natitinda yan. Sabi sa mga Marami ha? Kala ko apat yan. Kala ko apat. Balik tatlo na naman dyan. Balik dalawa na lang nandun sa tayo. Hindi sa akin. Pinamigay ko sa mga kamag-anak. Kasi, di ba ano, kung si Mano saan tayo yung kamag-anak sa mga dito naman ang pagbabakas sa mga Hanggang linggo sana. Hanggang linggo yan. Kunin ko na yung tatlo. Yan, salamat pre. Salamat, boss. Ingat. Wala pa sample? Ilang hinog? Ilang hinog? Ilang hinog? Ano daw? Ano yung pangalan? Apple mango. Apple mango. Mango yan niya. Apple mango. Apple mango? Wala namang gano'n. Ano yung Indian mango sana man lang mabili. Ilang mango mabili? Apple mango, ano eh. Pero masarap yan niya pag tumagal. Tatlong araw. Tatlong araw, tatamis yan. Sige, sige. Ang apple mango? Bunga yan naninilaw. Tapos, malamis-tamis. Kaya nga. Yung parang namumula yung balat niya. Oo. Hindi ka yan doon. Oh, salamat. Hindi ka yan. Dol, dito, dol. Sige, sige, ingat, ingat. Salamat. May Indian mango. Pag may Indian mango, yun ang ialok mo sa akin. Ngayong ano, mahal na araw. Yan. Pag mayroong ka. Sa mga malalaki. Huwag yung malilit. Pag malilit kasi mayroon. Kaya kaya nang imekos-mekos ni Kuya yan. Yan eh. Alay ko business yan eh. Makabuting ka. Ay, malayo. Balik ko yan, bigyan kita maganda talaga. Pag Hinahanap Indian mo. mango. Yung hinahanap ko. Sige, ingat. Salamat ah. Salamat niya. Kung may huli dyan. Ha? Kung may huli. Kilala ka dyan. Ano mabibinta? Galing Pangasinan daw siya. Tinanong ko lang 10. Malinis ka. Yari, thank you. Salamat po sa pagtambay. Maya-maya mag-end na ako.
Magigitim ba? Kapilak na lang ang tubig sa kanya. Cobra energy drink. Meron mo ko? Buwan kayo ito eh. Ayun yan. Bawasan mo na yung akin. Ito. Bakit? Amis.
Boss, amo. Oo, malalaki truck talaga dito. Kuya Ray. Kailangan mo ng timbangan. Oh, mine. So, yun na lang kay Marmar. Yeah. Atin niya lagi check out. Pajigas lang ako.
Hi, Mabi. Shout out. Thank you. Yeah. Kuya Biboy, di ba bawal pumasok ang sa live, sa ibang live pag naka-live yung main account? Ayun o, ganyan na ako. Maraming salamat sa inyo lahat. Biboy, thank you. Salamat sa inyo lahat, guys. Mainit sa... Si B-Boy, kangaroo. Sabi ni Yang. Oh, Tita Mami, ganyan talaga yan. Kangaroos. Magayon na ako. Salamat sa inyo lahat. Bye-bye! Kuya Ray Vlog, thank you kay Sir Jaime Vera sa pagkawala. At kay Kuya Ray. Magayon na ako. May paninda ako isa. Ayan, mangga. 30 kilo. 30 kilo lang yun. Yan. I have a good day, Koy, Mark Joe. I thank you rin, Sir Kuya Ray Vlog. Ingat po kayo. Magayon na ako. Salamat po sa inyo lahat. Pinta ko yan, 30. Wala akong pintil-pin. Maganda ako. Kain pa ako, wala pang tanghalian. Nagutom na. So, iwasan ng benta ko. Parang gusto pa yata makasira ng ibang channel. Bye Mark, thank you po. Again na kumain, salamat. Bye-bye, sorry. Thank you po. Support kayo, more customer to come. Oo nga. Bye. Again na.